Magandang araw sa ating lahat. Welcome to Kitchen Gardening Seminar. So, itong free online seminar nito ay brought to you by Bronzy Farms. So, itong seminar po na ito ay free. So, ino-offer po namin to usually once a month para ma-extend ang ating kaalaman sa mas maraming tao at participants online. So, itong ating seminar ay magdi-discuss ng iba't ibang topic tungkol sa pagtatanim. So, di-discuss natin dito ang what to plant, ano-ano yung mga itatanim natin, mga soil and containers dahil sa ating kitchen gardening. Sometimes, kung tayo ay nasa urban setup, limited space lang tayo. Kaya i-discuss din natin ang soil and containers. Plant nursery, ang tamang pangangalaga sa ating mga seedlings at kung paano magpatubo ng mga gulay at mga edible plants through seeds. Maintenance, aaralin natin kung ano-ano yung mga kailangan ng halaman at ng mga seedlings natin para makalago at makatubo sila ng maganda. Didiscuss din natin ang pest management at iba't iba pang mga bagay tungkol sa paghahalaman. Papasalamatan po namin ang School Garden as a partner dahil sila po ay naging active during the pandemic na magturo ng mga bata tungkol sa paghahalaman, pagtatanim, at maging sustainable living. So, ang School Garden po ay ang partner initiative ng Bronzy Farms dedicated to teach rural kids how to farm and grow food and live sustainably. Sinasama na rin po yung mga environmental educations para sa mga bata. So, sa mga nakapag-donate, maraming salamat po at sinusuportahan niyo po ang School Garden Initiative para ma-extend sa mga kabataang nasa probinsya ang mga educational topics kagaya po ng gardening. So, ayan po, ang activities ng mga bata ay magtanim, mag-harvest, magluto, at magsagot ng mga nutritional or nutrition-related activities. Siyempre, para mapangalagaan nating ligtas at malusog sila. Okay? So, magpapakilala po ako. Ako si Glenn Mariano. Ako ay isang young farmer. And also, I'm an agricultural crop production consultant. So, kami po ay may mga hawak na farm. At tinutulungan po namin silang mag-develop at mag-start ng business through farming. Also, nagtuturo din po kami ng organic agriculture. So, kami po ay nag-train sa TESDA para matuto pa ng mas maraming methodology sa pag-organic. So, kami rin po ay may hawak na organic farm and having said, meron kaming hawak din na integrated organic farms or integrated farms na dinidevelop po namin. So, kung kayo po halimbawa ay may lupa, pwede po namin kayong tulungan kung kayo ay may mga katanungan at kailangang i-improve sa inyong farm operations. Okay? So, ang Bronzy Farms po ay it's a small backyard farm na dito sa Silang, Cavite. So, kami po ay small farm lang and it's integrated. Kaya focus po kami usually sa training. Dahil ang aming produce po ay for home consumption and for the community only. Pero eventually, pag nag-expand, meron din po kaming mga services na selling din ng mga produce namin. So, sa topic natin ngayon, ang kitchen gardening ay nakafocus sa pagtatanim para pangkain natin sa bahay. So, itong picture po na ito ay ang aming humble kubo, bahay kubo setup, kung saan sa harapan ay may mga tanim kaming iba't ibang gulay na pwedeng i-serve sa ating mga pang-araw-araw na pagkain. So, meron tayong mga gulay, pechay, labanos, lettuce, at iba pa. Baka iniisip ng iba na kailangan ba ng malaking space para magtayo ng kitchen gardening? Hindi naman, dahil may mga sample tayo ng mga small spaces pero productive din. Kagaya ng itong picture nito. Kikita natin na sa rooftop or sa balcony, nagawa niyang magtanim. Basta ito ay nasisinaga ng araw
para maging maganda palalo ang tubo ng mga halaman. No? Importante po ang sunlight para makatubo ang ating mga halaman. So, ang ating lecture topic ngayong araw ay step-by-step guide para tulungan kayo at magabayan kayo sa mga dapat unahin at dapat gawin, no, sa pagtatanim sa ating bahay, no? Lalo na yung mga pagkain na importante sa pang-araw-araw na lutuin. So, simulan na po natin. Dito tayo sa step 1, getting ready. So, ano-ano ba yung mga bagay na kailangan i-consider sa pagkakaroon ng isang kitchen garden? So, ano yung mga ipe-prepare at ano yung mga dapat nating itanim? So, iisa-isahin natin kung ano-ano ang mga ito. So, itanong muna natin, no, kayo ba ay may spasyo sa bahay? Do you have enough space, no? Space will determine how much you will able to harvest, and if in order for you to maximize your space, kung kayo ay may maliit na spasyo lang, pwede kayong gumamit ng containers, no? Pwede rin tayong gumamit ng mga vertical planters, and most importantly, dapat ma-maximize natin yung mga paggamit ng area kung saan maliwanag at o bright areas, no? Dahil yun ang gusto at mas prefer ng ating mga halaman. So kahit nasa condominium ka, kahit nasa apartment ka, basta may enough space ka for a specific container, kayang-kaya mag-set up ng garden sa inyong bahay. At advantage na lang din kung kayo ay may malaking space dahil mas maraming pwedeng itanim. Do you have enough time? No? Gardening requires time and patience to grow vegetables and other plants. Halimbawa, nakabili kayo ng seeds. So, pag itaninim nyo yan, aantayin nyo pa yan ng mga ilang buwan. No? Mahigit 1 buwan, mahigit 2 buwan bago maka-harvest. No? Medyo matagal. Kaya ang gardening ay magre-require ng oras. Gardening can be demanding hobby. Some major activities are buying seeds, soil, pots, and fertilizers, seed sowing, watering during a sunny day to monitoring pests. So, maraming activities ang ginagawa sa gardening. Kaya, medyo magde-demand siya ng oras sa pang-araw-araw na oras natin sa bahay. So, dapat ready tayo dahil hindi ito biro na kailangan nating alagaan yung mga halaman natin. Gardening is best for work from home. Gardening is best for work from home individual. So, yung mga nagwo-work from home, ang gardening ay maganda para sa inyo as they will have more garden time sa bahay. Since work from home, so mas maraming time talagang mag-garden. Do you have enough resources? So, ito yung mga resource na kailangan nating makonsider. Water, soil, sunlight, and of course, tools and materials. So, ang tubig ay isa sa mga importanteng component niya ng pagtatanim. Dahil kung walang tubig, hindi tutubo at hindi gaganda ang halaman. Pangalawa, yung soil. No? Kailangan may mapagtataniman tayo. Pero meron tayong mga innovations ngayon, kagaya ng hydroponics. Pero medyo hindi tayo mag-focus sa hydroponics dahil deserve niyang magkaroon ng ibang seminar topic. So, soil ang importante sa ating kitchen gardening dahil pwede tayong mag-compost gamit ang soil. So, pwede nating i-recycle yung mga waste materials na napuproduce sa ating kitchen. Sunlight. Sunlight is important dahil ito ang nagbibigay ng energy sa halaman para makagawa ito ng kanyang pagkain. Tools and materials, syempre, kailangan natin ng mga kagamitan para mas maging maganda ang experience natin sa pag-garden. So, ito ay mga importanteng kailangang i-prepare, no? At i-consider pag tayo ay magsisimula na sa ating gardening. So, yung mga tools natin, ito yung mga examples, pots and containers. So, any size is okay, pero may corresponding size tayo per crop. So, may mga halaman o gulay na kailangan ng malaking paso. Mayroon namang maliliit lang ang kailangan nila. Seedling tray, pwede rin naman mag-improvise, kagaya ng mga egg trays. Watering can, and of course, fertilizer. Kailangan din natin siya as starting. Pwedeng organic or pwede naman yung mga conventional fertilizers. Kailangan din natin ng planting materials, gaya ng seeds, seedlings, no, and cuttings na pwede nating makuha in the market or in the grocery stores
or even in agri-supplies. So, some of you might be asking, ano ba yung mga magandang itanim sa kitchen garden? So, napakarami po na pwedeng itanim sa ating kitchen gardening. So, ito yung mga example natin. Meron tayong checklist. So, sa isang side, ito yung mga leafy, no? Yung mga herbs, lettuce, pechay, kale, radish, onion, garlic, basil, chives, mint, lemongrass, pandan, ginger, and turmeric. So, ito yung mga most likely magagamit madalas sa bahay. Pag naman fruiting, ito naman yung nasa kabilang side ng ating checklist. Meron tayong tomato, cherry tomato, eggplant, hot chili, bell pepper, long green chili, okra, cucumber, long beans, bagu beans, ampalaya, papaya, and melon. So, ayan ay pwedeng-pwede yan sa urban and rural setup. So, mamimili na lang tayo, alin ba dyan ang gusto nating unahin. However, bawat halaman ay may kanya-kanyang klaseng requirements na kailangan. So, importante na piliin din natin ang mga halaman o gulay na kinakain talaga natin at interested tayong patubuin. Dahil kung tinanim lang natin out of nowhere, baka hindi tayo makapagbigay ng buong atensyon sa kanila. Okay? Step 2. Ngayong alam na natin kung ano yung itatanim at yung mga i-consider nating mga bagay sa pagsa-start ng kitchen garden, kailangan nating malaman kung ano-ano yung mga vegetable groups na pwede nating itanim. So, importanteng ituro ito dahil ang bawat vegetable groups ay may kanya-kanyang requirements. Halimbawa, sa pest requirements or sa nutritional requirements and also cultural management requirements. So, magandang alam natin ang bawat grupo para mas maintindihan natin kung paano sila alagaan. So, unahin natin sa leafy vegetables. So, ang mga leafy vegetables natin, generally, ito yung mga madadahon, green, no? At kadalasan ginagamit natin to sa mga salad. O sometimes sa mga sinabawan, no? Pangsahog sa sinabawan. So, they are broad leaves. Examples are spinach, kangkong, yan, pechay, lettuce, cabbage, no? Ganyan, mga leafy types ito mga ito. General characteristic po ito, no, ng mga gulay na madadahon. So, having said, ito pong mga leafy vegetables ay mayaman din sa vitamins. So, vitamin A, C, magnesium, and iron, no? At jam-packed din sila with micronutrients. So, sa loob ng 30 to 45 days after transplanting, pwede na mag-harvest, no? Ang ating mga pechay, mustasa, yan ay mabilis lang patubuin at mabilis lang din silang palaguin. Kaya sila yung mga isa sa pinakamagandang example na pwedeng itanim sa ating kitchen gardening. Ang kale naman, for example, it will take 45 days to harvest after you transplant them in the soil or in the container. Okay. Another group is the Solanaceous. So one of the most important plant families used for human consumption. So ito yung example natin. Tomato, yan, kamatis, eggplant, bell pepper, yan, green pepper, potato, yan, mga examples natin yan. Chili pepper is another example. So, ang characteristics nitong mga Solanaceous, they have small seeds, no? And ang kanilang flowers usually, no, 5 petals or sometimes divisible by 5. So, eventually, after flowering, doon mag-form ng fruit. So, date of harvest natin dyan, 60 to 95 days after transplanting. So, medyo mas matagal sila dahil mas kailangan nila ng oras at certain size para makapag-bear sila ng marami at magagandang fruits. Ang ating mga Solanaceous ay may peste rin yan, kagaya ng mga aphids, whiteflies, and mealybugs. And sometimes mga leaf miner, yan, common yan sa mga Solanaceous. So, later on, magdi-discuss tayo how to control some common pest in your garden. Root crops is another type of vegetable group kung saan kinakain natin yung mga underground plant parts. Halimbawa, yung carrots, no? Yung ube or the purple yam, radish, yan, taro, gabi, yakon, yan, mga example natin yan.
In general, no, ang rule natin sa root crops, yung mga underground parts ang kinakain natin. So, harvest niya, no, 60 to 100 days, usually, harvest na. Pero depende yan sa crop. Kasi halimbawa sa carrots, 3 months. Labanos, 2 months. No, yung ginger natin, usually mga 8 months. And yung ating kamote, mga 6 months. No? So, iba-iba. Depende yan sa type of crop. And vine crops is another group of vegetable kung saan gumagamit ng mga trellis or ng mga balag para mapatubo sila. So, alimbawa yung mga sitaw, cucumber, ampalaya, beans, melon, upo, and patola. So, isama na rin natin sa vine crops natin yung mga leguminous. Yan, as mentioned, yung sitaw and beans. So, isa sa mga magagandang itanim ang legumes dahil meron silang symbiotic relationship sa bacteria. Kung saan, mas nakakatulong makakuha ng nutrients ang ating mga legumes dahil sa tulong ng symbiotic relationship sa bacteria na iyon. So, nai-improve pa natin ang soil. So, in 60 to 100 days after transplanting, pwede na tayong mag-harvest ng ating mga vine crops. Importante lang na malagyan natin ito ng trellis para maganda ang kanilang tubo at ma-maximize nila yung space na paglalagyan natin sa kanila. Herbs is also an example ng vegetable groups. So, ito yung mga aromatic and savory na madadahon. So, we use this for garnish, sometimes for medicinal purposes, or for fragrance. But generally, we use this for flavoring. No? Example niyan yung mint, tarragon, stevia, dill, thyme, lavender, and oregano, etc. So, ito, more than 20 days after you cut, pwede na ulit mag-reharvest. So, pwedeng itanim sa seeds, pwedeng itanim through asexual propagation like cuttings, buddings, no, splitting ng mga stems. Pwede natin i-propagate ang ating mga herbs at madali lang. Okay? So, knowing na may iba't ibang vegetable groups pala, let's talk about the soil and container. So, ngayon ay pupunta na tayo sa step 3. I will be discussing what is a good soil. No? Pots and container size. Gaano ba kalaking pots ang kailangan ng kamatis, for example? And make your own potting mix. Paano ba gumawa at ano-ano ba yung mga ingredients para makagawa tayo ng potting mix natin? And of course, yung DIY kitchen compost natin para mabigyan tayo ng idea para ma-recycle natin yung mga waste sa ating kusina. So, ano-ano ba yung characteristic ng good soil? So, simulan natin. Dapat ito ay rich, no? Moist, porous, not compact, meron siyang earthy smell, and generally dark. So, kapag ito ay na-achieve natin sa ating soil na meron tayo, so masasabi natin na ito ay generally healthy or good, no, in a way. Dahil ang ating mga lupa ay tinitirhan ng mga microbes. So, most are good, some are bad. So, ang importante, ito ay mayaman sa nutrients, no? Sa organic matter. So, i-check nyo ang soil nyo sa bahay kung ito ba ay maitim, no? Kung ito ba ay moist, hindi siya matigas at hindi rin dapat basang-basa or tuyong-tuyo ang soil. So, kung gusto nyo i-improve ang soil nyo, pwede tayong mag-improvise ng potting mix. So, meron tayong mga ingredients na i-discuss. Halimbawa, yung garden soil. Mahahanap natin ito sa mga garden shops or even vacant lots, no? Yung mga ordinary lupa na makukuha natin. Another inputs ay yung carbonized rice hull or yung CRH. Ito ay partially burned rice hull rich in essential nutrients for plant growth, no? And then coco peat and coco coir or yung pinaka kusot ng coconut husk. This is a natural fiber extracted from coconut husk with high water holding capacity. Ibig sabihin, kapag nabasa ang coco peat, kaya niyang i-hold yung water for quite some time. Hindi man ganun katagal, pero mamaintain niya ang moisture for quite some time. Vermicast is another type of input. So, organic fertilizer, mayaman ito sa nutrients.
worm castings. Worm castings po ito ng bulate. And rich in nutrients and microorganisms. Ayan. So, ginagamit natin to fertilize ang mga halaman natin, ang mga seedlings natin, para mas mabigyan natin ng nutrients yung ating mga halaman. And lastly, yung sand. So, sand is a loose granular material, good for making the soil porous. So, pag po tayo ay naglagay ng sand sa ating potting mix, mas mapapabilis ang pag-drain ng tubig. So, kung ang tubig nyo ay laging nagiging stagnant, pwedeng lagyan ng sand para mas mabilis yung kanyang pagdaloy. Okay? So, kung gagawa tayo ng potting mix, meron tayong mga ratio na pwedeng i-apply. So, 1:1:1 or equal parts ng garden soil, coco peat, CRH, and vermicast. So, okay to for potted plants. Pero kung pang seedlings naman, pwede tayong mag 2:1:1. 2 parts of coco peat, 1 part of vermicast, and 1 part of CRH. Okay. So, dapat alam natin na yung lupa natin ay maganda at makakatubo ng maayos yung halaman. Para ma-ensure natin o masisigurado na yung paglaki ng seedlings ay magandang ugat, maganda ang tubo ng dahon, para pag lumaki ito, magbibigay siya ng magandang bunga or mataas na yield for harvest. Okay? Container size. Ito naman ang next nating pag-uusapan. So, meron tayong pot size. So, by volume ito. So, hindi ko consider natin yung liters as our measurement. So, meron tayong soda bottle and cans for half liter. Ilagay natin dyan yung mga leafy greens, mga pechay, pak choy, mustasa, lettuce, herbs. Okay yan sa mga half-liter container size. Kasi ang mga leafy vegetables natin or mga leafy greens natin ay shallow-rooted. Therefore, hindi nila kailangan ng malaki o malalim na container kasi maliit lang ang kanilang roots. Kaya nire-require din ng mga leafy greens na dapat laging moist kasi doon nila kukunin yung nutrients. For peppers, tomato, ampalaya, cucumber, radish, and sitaw, ito naman yung mga fruiting in general. So, 8 liters naman ang kailangan nila. Mas malaki dahil mas marami silang required nutrients para makapag-bear sila ng magagandang fruits. So, medyo kailangan talaga natin pag-isipang mabuti dahil pag maliit lang ang container size natin, baka hindi gumanda ang ating mga vegetables, So, 16 liters naman for eggplant, malunggay, okra, and tanglad. Ito yung mga perennial vegetables natin na medyo talagang nakatanim ng pangmatagalan. So, pwede tayong gumamit ng timba para maitanim yung ating ibang mga fruiting vegetables, kagaya nga ng okra, eggplant, at iba pa. So, ngayon, alam na natin kung ano-ano yung mga container size, Pwede na siguro tayong mag-design ng ating kitchen garden. Isa sa mga importanteng dapat alam natin ang paggagawa ng kitchen compost. So, hindi lang natatapos sa pagtatanim, kailangan din nating alamin kung ano ba yung mga pwede nating ibigay at kaya nating gawin para sa halaman. Isa dyan ang kitchen compost. So, pag nagko-compost tayo, meron tayong mga sinusundang mga guidelines, kagaya ng carbon materials and nitrogen materials. Meron silang ratio na kinakailangan, 3:1, 3 parts ng carbon materials, at isasama ito sa 1 part ng nitrogen material para mas maganda ang decomposition at para mas effectively ma-digest ng ating mga microbes yung ating i-compost. So, halimbawa ng carbon materials, yung mga cardboard, yung mga shredded leaves, sawdust, wood chips, yung mga paper towels, straw, dried grass, shredded paper. Kung meron tayo, mas maganda. Pero kung wala, we need to look for the most available material na pwede natin gamitin as carbon material. For nitrogen materials naman, we have vegetable trimmings, algae, green leaves, grass cuttings, tea bags, coffee grounds, pwede rin yan. Animal manure, yan. House plants na mga nalalaglag na dahon. So generally, ito yung mga fresh, yung medyo matutubig pa. Okay, yan yung mga pwede nating gamitin for nitrogen material. So remember one part ng nitrogen and then 3 parts ng carbon material
pwedeng gumamit ng timba or ng sako or ng tabo or ng any kind of container, basta by ratio tayo. So, pagsasamahin natin siya. Pwede din by layer, it's okay, pero kung imimix nyo naman siya evenly, mas maganda. Okay? So, usually, hinahalo din namin time to time yung ating compost para ma-check kung nadadigest ba ito ng maayos at nadidecompose ng maayos. So, kung medyo mabaho ang inyong compost, lalagyan nyo lang siya ng karagdagang carbon materials. Okay? So, ayan, yung mga example na pwede natin gawin sa bahay at sa mga kusina natin. Kolektahin ang mga pinagbalatan ng gulay, prutas, tadtara ng mga leafy vegetables or mga herbs. Tandaan natin, huwag tayong gagamit ng mga animal products gaya ng taba, ng mga fats, bones, ng mga hayop dahil ito yung nagpapabaho at contaminate, no, kadalasan sa ating compost. After 1 month, no, ng ating composting, makakapag-produce na tayo ng rich soil, no, na pwede nating gamitin for fertilizing our plants. Ayan. For step 4 naman, we have planting materials. No? Sa planting materials, i-discuss natin ang sexual and asexual propagation. No? How to select a good seed. And ano-ano yung mga plants na pwede nating makuha sa market. So, hindi natin kailangan gumastos ng malaki para makakuha ng planting materials kasi pwede nating makuha ito sa market. So, meron tayong dalawang klaseng propagation. Ito yung seeds or asexual propagation. Meron naman tayong asexual propagation o yung sa mga cuttings. So, para makapili tayo ng magandang seed, dapat ito ay uniform, well-stored at hard. No? Generally, matigas yung mga seeds natin kasi kailangan compact ito. And pwede tayong makakuha ng seed, no? Maliban sa pagbili online or sa pagbili sa mga garden shops, pwede rin tayong makakuha sa market kagaya ng ampalaya, no? Mga nahihinog na ampalaya, pwede natin kunin yung seeds noon. Tomato, mga ripe tomato, squash, pepper, beans, and other fruits. So, agri-supply naman yung pinaka-common na pwede nating pagkunan na pagbilhan ng mga seeds, garden shops, or supermarkets. No? Yan yung mga kukunan natin. Pero tandaan natin, pag tayo ay bibili ng seeds na nakapack, dapat ito ay 1 year or 2 years ahead of the expiration date. Kasi na-expire din ang seeds natin. So, iwasan natin basta na lang bumili. Always check the label kung kailan ito may expire. And then choose na makakapili kayo kung ito ay hybrid or open pollinated or even yung mga heirloom seeds natin. No? And then another type of propagation which is yung ating cuttings. So, yung mga good cuttings natin, yung mga 6 inches long or 3 inches long, depende. Dapat ito ay may nodes. At kadalasan, tinatanggal natin yung mga lower leaves or totally, tinatanggal na natin yung dahon kasi cuttings naman ito, hindi na kayang suportahan ng halaman yung kanyang mga leaves. So, tinatanggal na natin ito sometimes and then wait for it to grow new set of leaves. Pwede kayong bumili ng mga cuttings at itanim ito sa bahay, mga kangkong, malunggay, ganyan, mga tanglad. You can grow then alugbati, mga kamoting kahoy. So, kinakat lang natin ito, tinatanggal natin yung mga leaves at nilalagay natin sa tubig. Pero yung iba, dinidiretso na sa lupa as long as nakikip natin ang moisture. No? Hindi dapat natutuyo ang ating cuttings. And then, ayan, as mentioned earlier, generally, a good seed is smooth, hard, and shiny with no holes. And we need to consider that walang damage yung packaging and ang expiration date should be 1 to 2 years ahead. Buy from reputable seed company or sellers kasi kapag tayo ay basta-basta bumibili, baka ito ay expired na or baka hindi na-handle ito ng tama. And refrain from buying repack seeds. Ayan ang sinasabi natin para maiwasan natin yung mga lower germination para sulit naman ang pagbili natin. So as mentioned earlier, sa palengke pwede tayong magtanim gamit ang mga seeds ng nahihinog na gulay kagaya ng ampalaya, tomato, squash, pepper, beans, and other fruits. Ayan. So ito yung mga pwede natin itanim from the market. So mga asexually reproduced kagaya ng lemongrass, Malabar spinach o yung alugbati. No, yan po yung English name ng alugbati, Malabar spinach. Sweet potato
or yung mga talbos ng kamote, spring onion, leeks, tomato, ginger, turmeric, onion, garlic, squash, no? Napakarami nating pwedeng pagsimulan ng ating kitchen garden. Lalo na no, pag tayo ay namili sa market, sa grocery or sa palengke. So, ayan. Kayo ay may malawak na idea sa pagsisimula ng garden, hindi kailangan gumastos ng malaki. So, ang mga next topic natin ay i-discuss natin with our instructor, Tonyo Flores. So, we will go to step 5.